Isang box ng king crab sa Costco. Please, pagbigyan. Mag-chuchok pa. Oo. Umayos ka. Saya! Magandang araw po. Ang gagawin po namin ngayon is pen challenge. Ang gagawin is itatapon-tapon namin yung mga pen. Tignan natin kung sino ang mananalo. Dapat ma-shoot sa jar. Oo, dapat ma-shoot yung pen sa jar. With matching there. Oo. Sa bounty side. Okay, so sino ang mauna? Ikaw? Sige. Pakita mo kung paano. Magluluto ka for 1 week. Madali lang yan. Alay, sa ilalim ng ref. Ako na. Sige. Okay, magpapalit ka ng diaper ng 1 week. Magpo-fold ka ng away. Hindi ka pala nagpo-fold. So, ulit yung pang gagawin. Maglaba na lang. Maglaba ka for 1 week. Okay. Pizza mamayang gabi. Sayang. Box ng king crab sa Costco. Mahal yan. Hindi ko kaya. Okay. Buwan mo ako ng cookies. King crab sa Costco. King crab sa Costco. King crab. Please, king crab. King crab sa Costco. Mag-grocery ka for 1 month. Muntik na. Dalhin mo kami sa Disneyland. Malungkot si Jags. It's alright guys, kukunin ko yan. Okay. Last one. Last one. Buka pa tayo hanggang wala kang ma-shoot. Mag-gym ka everyday for 1 week. Uy! Ba't pa to? Ito na ba ako? Hindi ko kailangan. Tayong dalawa. Isa pa rin, para kay Jax, Disneyland. Dalhin mo kami sa Disneyland. Oh! What? Disneyland. Pero ikaw ang magbabayad. Basta dadalhin mo ka sa Disneyland, wala na yan. Isa pa. Mukhang nakukuha ko na. Isang box ng king crab sa Costco. Grabe naman. Ikaw ang magbabayad ng Disneyland. Isang box ng king crab sa Costco. Ang lapit mo kasi. Ganyan. Okay. Babayaran mo yung Disneyland. Wala na nga. Libre ka na ng Disneyland. Babayaran mo. Saglit ako muna. Nakadalawa ka na, madaya. Ipag-bake mo ako ng cookies mamayang gabi. Ay, talakay. Ito na, punta ka na ng Costco. Libre mo ako ng pizza mamayang gabi. Ano pa? Uy, ako. Ay, oo. Bilhan mo ko ng Chanel bag. Puro mahal. Grabe. Ang expensive naman sa'yo. Okay lang. Sa akin, pizza and cookies lang. Bukas kasalanan mo yan. Ang easy lang sa'yo. Ang bihira. Libre mo ako ng pizza mamaya. Dali, kahit 1 year pizza pa. Ang Chanel. yaba. Ay, hindi. O, tama na ang Chanel. Wala na. Sobra ka naman. Si Jax po daw. Ano sa'yo, Jax? What do you want, Jack? Sabihin mo kay Daddy, I want like this. Anong gusto mo? I want Rainbow Rock. Rainbow Rock? Wala. Okay. Jax and Mommy are gonna bake me cookies mamaya. Sayang. Jollibee for dinner. Ililibre mo kami ni Jax ng pizza mamaya. Tumigil ka na sa pizza, wala. Gusto ko ng pizza mamaya. Pagluluto mo ako ng pinapaitan. Pinapaitan. Bakit Daddy. isa pa lang? Is Daddy Disneyland ko yan. No? Go. is Daddy gonna wear a watermelon hat for 1 year? Watermelon na. One box ng king crab. Palit. Wala na yung king crab mo. Tama na. Meron yan. Di ako Ako titigil. na. Okay. Pizza mamayang gabi. Wala nga. Ulit lang. Ganyan. Oh, Is Daddy gonna give Mommy a lobster bat? lobster. Walang lobster. Uy, tama na. Hindi. Para sa'yo, Jax. Hindi para kay Mami. Ipag-bake mo ako ng cupcakes. Is Daddy gonna get pie in the face? Pie in the face. Buy Mommy all of her favorite seafood. All his favorite. Itong dalawa. Pulutin mo lahat. Bilis. Okay, kulot mo na. Saglit lang. Intermission. Intermission. Kunin mo. Yan, dalawa. Isa pa dyan, oh. Okay, babigyan mo ako.
ng baby girl. Wait, ako muna. Ay, Isang box ng king crab. king crab. Ikaw, Jax. Para sa'yo, hindi para kay mami. Anong gusto mo? Is mommy gonna get lobster for Wow, dinner? para kay mami na naman. Pabigyan mo ako ng baby girl. Anyamot. Baby girl. Tatlo tayo. Okay? Okay. Tapos, iisa lang yung gusto. Okay. Pero, Ang sunod-sunod. lapit mo, ayaw ko. Malapit daw. Okay. Sa akin naman, tayong magpamilya, kakain ng pizza mamayang gabi. Ano ba? Ay! Sayang! King crab sa Costco. Oh my Isang God. box ng king crab sa Costco. Kinakabahan na. Nalalasahan ko na ang king crab. King crab sa Costco. Jack's your turn. Jollibee for dinner. Oh, Lollipop every day. ang layo. Isang box ng king crab sa Costco. Please, pagbigyan. Magchuchok pa ako. Oo. Umayos ka. May follow-up po to para sigurado sa mangyayari. Hindi, para lang sa video yan. Okay, tara na. Rapi-rapi na natin. Ikaw na ang tagapulot ng pen. Ang galing mo naman. Bakit ako? Okay, 3 pens at a time Baka sa angle lang yan. Mali pala yung angle ko. Diyan ako. Palit tayo. Ang Ayan. Malay ko. Ayun. Diretso lang pala dito. Hindi na patingin Mali lang pala yung Ano angle. Sigurado ako. Magpapizza tayo mamayang gabi. Dalhin mo ako mag-fishing. Wala. My turn. Okay, your turn. Okay, Jax. Game. Daddy, can I have a pizza party? Yes! Pagbigyan na nga. Oh, pizza daw. Yes, pizza. Sige. Pizza. Ang layo. Parang sinadya mo yun Ang layo. Allergic naman ako sa crab. Ikaw Okay, naman. dalawa. Tandaan nyo, Disneyland and isang box ng king crab sa Costco. Ayan, dahil Ano ba? nakuha ko na lang Hindi yung pa gusto tayo ko. tapos. Hindi pa tayo Saglit. tapos. Okay, nakuha ko na yung gusto ko. Wala Wala akong ka na. nakuha kay Lisa. Ano ba yan? Pizza party. Pizza party. Pizza party. Pizza. Please. Pizza. Pagbigyan mo ako ng baby girl. Baby girl. Pagbigyan mo ako ng baby girl. Baby girl. Uy, asan ka na? Bebe, Abay! nakuha ko na. Nala. Pagbigyan mo daw ako ng baby girl. Mali yan. Invalid yan. Invalid. Baby girl. Hindi mo nakita? You know? Baby girl. See? Oh, baby girl. Baby girl. Baby girl. Walang baby Baby girl. girl. Baby girl. Walang Baby girl. Baby girl. Tama na lang tama yung baby girl. Ako lang ang baby mo. Baby girl. Ako lang baby girl mo. Baby girl and pizza party. Baby girl with pizza. Ayan, oh. Baby Walang girl baby with pizza. Ah, dalawa na. Ang lapit! Okay, ako. Oh, Baby bigyan mo girl ako with ng pizza. Chanel bag. Sige. Sige, sabi niya. Chanel bag. Louis Vuitton. Daddy, pizza party. Daddy, pizza party out there. Naman.